Kulit mo eh. Jerry, yan ang bili mo, Elantra. Let's see if it's gonna work. Oh. See? Para tayong mobile ng That's what I'm talking about. Lahat kanina pa ginawa yan. Mobile daw tayo ng US. Why don't you take a nap, Jerry? Pinabat niya ako kayo lubak. Ano mangyayari sa balbat na yung lubak? Maano ko konti. Doktor ka, hindi mo nararamdaman. Oo. Mga bibili mo lahat ng gamot na. Sure. Ano gusto mo? Right mid? Oo, bili lang ganun. Mas maganda right mid. Pambili naman ng dyan ng pizza. Yung branded na? Oo. Okay. Hey, it looks like better. It looks like better rin. Hey, it's better. Paano na kung wala akong ipong pera? Oo naman. Mag-iisip kami kung paano. Oh, Jerry Oh. No choice ka dyan. Road trip. Tinatakbo natin, Jerry. No, it's 53. 53 kilometers per hour. Sabi sa akin, Dr. Caro. Pasok na sa Monday. Ginandahan nila ang tira sa'yo, Jerry. Okay. Okay na rin doon ka. Pag mula sa nurse, wala kang problema. Kunin mo na!